kahit ka daw. Thank you po. Malayo. Close up, takay ng malayo. Oo. Welcome to the special episode. Finally, natapos na rin namin yung construction dito sa Pangasinan branch sa San Carlos City. And later, we will have the blessing. In-invite namin si Father, yung mga employees, saka mga konting kamag-anak to join us in this special occasion. Now, sa pinakihintay ng lahat, yung tour ngayon ng Pangasinan office. Sana magustuhan nyo. Hindi pa siya tapos, so basically yung construction pa lang. We still have to do the electrical, tsaka mga cabling pa for internet connection, tsaka yung mga chairs pa, wala pa. Pero nonetheless, ma-appreciate nyo na yung natapos naming office dito sa San Carlos City. Tara! Maraming salamat sa panonood. I hope nagustuhan nyo. So if you like this video, like ka naman dyan. Hit that like button sa video. Para mapanood yung video yesterday, click here. Pag hindi ka pa nagsusubscribe, please subscribe, click here. At sa lahat ng mga nasa Pangasinan na gusto mag-apply dito sa bago naming office sa San Carlos City, Pangasinan branch, click here. At para sa mga tao na gusto mag-apply for Makati, Manila na nasa Pangasinan, don't worry. Pwede kayo mag-apply dito sa San Carlos City, Pangasinan branch. Click here. And then pwede nila i-process yung application nyo papuntang Manila. So nasa SLEX kami ngayon, kung saan pauwi na kami. Kakagaling lang doon sa Pangasinan office. At huminto kami sandali para i-appreciate lang yung napakagandang sunset at napakagandang view. Okay, so that's it guys. I hope na-enjoy nyo tong special episode na to at aabangan ko kayo sa susunod na video. Ay hindi, bye-bye pa pala. Bye-bye! Peace!